with our weekend vlog. Today is Sunday and it's literally full on snowstorm here outside. Like snow everywhere, roads covered, and the weather is freezing. But thankfully, there's an Uber and we made it to church. After church, naglakad kami pa uwi despite the freezing weather. Or no choice kasi walang bus. Tignan niyo naman yung pisngi ko. Natural blush. Nauna na si Jen para may trail akong susundan. Kasi ang hirap maglakad sa sidewalk. Puno ng snow. Rinig niyo yung hangin? O pues, walang makakapigil pa rin sa aming coffee. While waiting for the bus, pumasok muna kami sa Tim Hortons to buy coffee at magpainit dahil nga ang lamig sa labas. Pero dito talaga kami pumupunta after church. Then we go home. At nakasakay na nga kami ng bus pa uwi. And here I am, trying to open my coffee. Pero ayaw mga Mars. Maybe because of my maarteng nails. Kaya lumalaban pa. And finally, the first sip. It never fails. Hi guys! We're here at... Fake news! Hindi pa pala kami uuwi. Team wala. Guys, there's a snowstorm outside. And we're here. Out in the cold. Imbes na umuwi na dahil may snowstorm, hindi. Dumaan pa kami ng mall. Look at our bonnets. Thank you to Tita K for our Christmas gift. Flexing the gift just because. Guys, look. Sino ba naman kasi ang lalabas? At nabudol pa nga. Sabi mo magtitipid na tayo. And now we're taking a break. Tada! Ang saya ko kasi nakatikim na naman ako ng potato corner. At walang pila. Dati kasi inaabot ng 1 oras. So I guess the hype is over. Kaya iinggitin ko kayo kasi wala lang. Actually, naghahanap kami ng longer na puffer jacket kaya nagpunta kami sa mall. Kaso walang available in store for my size. Or pwede na kaya to? Kaya naisip namin lumipat ng mall. Kasi may available daw sa kabila. At dahil dyan, nag-Uber ulit kami papunta sa kabilang mall. Mall hopping yan. May snowstorm na nga eh. Dahil walang makakapigil. At iba pa talagang inuna namin. Pero after namin dito, pinuntahan na namin yung store. Pero sad to say, hindi din siya available in store. Kaya in-order na lang online. Then after, we had lunch at the food court. Hungry Tommy, happy Tommy. Na-miss nyo yun? Char. After nun, time to go home. Oops! Bigla naming naalala, diretso na lang kami sa aming appointment. At ayun, dire-diretso na nga yung labas namin. While waiting for the bus, naglaro pa nga. Now to our next bus. 2 sakay papunta sa aming pupuntahan. At ayun, nakababa na nga kami. At palalim na nga ng palalim. Guys, OMG! Halimaw kami. Halimaw. Kami siya. Tawa lang kami ng tawa pero guys, sobrang giniginaw na kami niyan. It's so freaking cold. Kasi ang lakas din ng hangin. Tignan nyo naman kung paano siya maglakad para iwasan lang yung hangin kasi ang lakas talaga. Kung nagtanlikod
agad nataangin kasi may pinagnanan. Tignan nyo gaano kataas. Mas mataas pa yung sapatos ko kay Jen. Yung kanya lubog na. And ayun na nga, tapos na ang aming appointment. Now we're going home at ginabi na nga kami. It's so shiny. Let it go. At lalong lumalim yung snow. Gosh, naglalim. What the? Oh my God! Naglalim! Sombreken! And we ride an Uber home. And now we're home. At pagbaba namin ng Uber, oh my gosh, mas malalim pa pala. So we got an idea. Bago pa kami pumasok, naglaro muna ang mga bata. At syempre si Jen naman kasi hindi siya magpapatalo. Ano, naglalim? One more. Toink. At ayun na nga, tinawanan muna ako bago tinulungan. At syempre, mag-iisa din siya. Toink. At umisa pa nga. Lima! At last na talaga. Mamatay-matay na ako sa kakaubo pero siya tawa pa rin ng tawa. And we're done pero wala palang madaanan. Kaya nag-shovel muna ako ng madadaanan. Syempre change outfit kasi may gagawin kami. At eto na yun. Muntang lang. Char! At syempre, pagpasok namin, I have some flowers. Thank you, love. And after 3 days, I received my puffer jacket. And that's it for today. Thank you for watching. See you on our next one. Bye!